Hello everyone! So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ba i-operate ang DirectE for HP DeskJet 2600. So this is an all-in-one printer, may scanner and copier. So dito natin ilalagay ang bond paper. So ayan, pull lang yan. And then, dyan natin ilalagay ang ating bond paper. Pasensya na kayo, isang kamay lang yung nakahawak. And then, syempre, turn it on. And then, kung makikita nyo guys, may tatlong color dots yan. That's indicating the colored ink. The black one is for the black ink. The X is for cancel. This one is for the bond paper. This is for the wifi. Ayan. So, ito yung mga information na kailangan mong malaman dito sa printer na to. So, this printer is ayun, yung ink niya is injectable. So, dito naman sa baba, just pull it. And then, this one, pwede mo siyang buksan para once na nag-print na siya, hindi mahuhulog sa baba. So, yung ink niya nasaan ba? So, nandito sa loob yung ink niya. Ayan. So, once na binaba mo siya, binuksan mo, pupunta na sa harap mo mismo yung cartridge ng ink. So, that means, kung binuksan mo yan, ibig sabihin, mababa na yung paubos na yung ink mo. So, paano ba tanggalin? So, just push it down. And then, pag mag-inject ka na sa loob siya guys, nakukoveran nitong sticker na to. And then, pag na-inject mo na siya ng ink, this is for the black ink. Ang pagbalik is just push it back. Ayan. So, close na natin. Dahil ipapakita ko sa inyo kung paano ba i-operate ito. So, pwedeng nakakonect siya sa wifi guys. And yung phone mo is pwede rin directly connected sa printer. So, pasensya na kayo sa tumutok-tok dyan sa taas ang ingay. Kung sakaling naririnig nyo. So, right now, nakakonect ako sa aming wifi. So, mag-disconnect lang ako kasi gusto ko directly connected sa ating printer. So, nandito siya. Ayan. So, connected na tayo sa ating printer. So, guys, kailangan nyo din mag-download ng HP printer app. Available yan sa ating Play Store. And then, i-open lang yon. I-open lang natin yung ating app. Kung nakita nyo, ready to print ang nakalagay. So, ayan, na-detect nyo na yung ating printer. Nakakonect yung ating phone sa printer ngayon. So, view and print kung sakaling makasave na yung inyong ipiprint. So, dahil na-save ko na, naka-PDF siya kasi binigay ng teacher ng anak ko sinend sa WhatsApp. So, kung makita nyo andyan, Mustafa's Project. So, i-click natin yan. So, this is, guys, 75 pages. Pero, hindi ko siya lahat i-print kasi ang pinapagawa lang naman niya is itong mga to. So, this is, so, 7 pages. Ayan. So, yung first 7 pages lang ang ating ipiprint. Kasi, I'm not sure if the colored ink is still enough. So, ayan, guys. Kung makita nyo, print. And then, ayan, lalabas na kung ilang copy. Ayan. So, kung makikita nyo dyan, meron dyan nakalagay. So, low on ink na ang ating printer. Ayan. So, page range, hayaan na natin yan. So, page range is 1 to 7. So, yung first 7 pages lang ang aking ipiprint, guys. Kasi nga, ang sabi ng printer is low ink na siya. So, itong printer logo na to, just press it and then, that's it. It's printing. Ayan. So, ganun lang kadali, guys. Kayong HP. So, just download the
HP printer app. And then, from your phone, pwede nyo nang i-print ang inyong mga gustong i-print dyan. So, ayan. Nag-start na siya sa 7th page. So, ayan. So, very useful itong ano na to. Kasi siya yung sumasalo dito sa paper para hindi mahulog. Kasi kung wala ito, diretso siya sa baba. So, ito kasi yung project ng aking Junakis. So, yun lang yun guys. That is how to operate this printer. So, basta nakakonect ang inyong phone kahit nasa kabilang kwarto kayo. Basta connected yung phone sa printer, makakapag-print kayo. So, sunod ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-refill ng ink. So, ayan guys, naubusan tayo ng ink. So, ipakita ko na rin kung paano maglagay ng ink. So, andito na yung ating cartridge. Inalis ko doon sa printer. And, kita niyo yung butas dyan. Yung sa gitna. Ayan. Ayan. Diyan tayo mag-i-inject. So, meron tayo ditong syringe. Ayan. Nilagyan siya ng meron tayong syringe. Ito yung gagamitin natin pang inject. Oops. Ayan. So, ayan sa gitnang butas. So, dyan lang natin guys i-inject ang ating ink. Ayan. So, ayan. Puno na siya. So, napakatipid pagka injectables ang inyong printer. Lalo na pag ang ink niya is mura lang. So, ayan guys. I'm going to show you how to put this cartridge back. Kasi naubusan tayo ng ink. Wala na tayong colored ink. Naubusan tayo ng colored ink. So, ngayon ay, ang gagamitin natin is, so, dito tayo nag-inject. Kung nakita nyo, dito tayo nag-inject sa taas. So, ang paglagay ng ink, ang cartridge is pag ganun din. Pababa kasi, andyan siya, yung nagpiprint sa baba. Okay. So, just push it back. Ayan, guys.